Deuteronomio Kapitulo 33. Ang pagpapala ni Moises sa mga lipi ng Israel. At ito ang basbas na ibinasbas ni Moises, tao ng Diyos, sa mga anak ni Israel bago siya namatay. At kanyang sinabi, ang Panginoon nanggaling sa Sinai, at bumangon mula sa Ser na patungo sa kanila, siya'y lumiwanag mula sa bundok ng Paran, at siya'y nanggaling sa laksa-laksa ng mga banal, sa kanyang kanan, ay may hawak na isang mahigpit na kautusan sa kanila. Oo't kanyang iniibig ang bayan, lahat ng kanyang mga banal ay nasa iyong kamay, at sila'y umupo sa iyong paanan, na bawat isa'y tatanggap ng iyong mga salita. Si Moises ay nagutos sa atin ng isang kautusan, na mana sa kapisanan ng Jacob. At siya'y hari sa Jeshurun, nang magkatipon ang mga pangulo ng bayan, sangpo ng lahat ng mga lipi ni Israel. Mabuhay nawa ang Ruben, at huwag mamatay, gayon may kumaunti nawa ang kanyang mga tao. At ito ang basbas sa Juda, at kanyang sinabi, dinggin mo, Panginoon, ang tinig ng Juda, at padatnan mo sa kanyang bayan, sukat na sa kanya ang kanyang mga kamay, at ikaw ay maging tulong laban sa kanyang mga kalit. At tungkol sa Levi ay kanyang sinabi, ang iyong Thummim at ang iyong Urim ay sumaiyong banal, na siyang iyong sinubok sa masa, na siya mong kinatunggali sa tubig ng Meriba. Na siyang nagsabi tungkol sa kanyang ama, at tungkol sa kanyang ina, hindi ko siya nakita, ni kinilala niya ang kanyang mga kapatid, ni kinilala niya ang kanyang sariling mga anak, sapagkat kanilang sinunod ang iyong salita, at ginaganap ang iyong tipan. Sila'y magtuturo sa Jacob ng iyong mga kahatulan, at ng iyong mga kautusan, sa Israel, sila'y maglalagay ng kamangyan sa harap mo, at ng buong handog na susunugan sa ibabaw ng iyong dambana. Basbasan mo, Panginoon, ang kanyang tinatangkilik, at tanggapin mo ang gawa ng kanyang mga kamay, saktan mo ang mga balakang niyaong nagsisibanggan laban sa kanya, at niyaong nangapopot sa kanya, upang sila'y huwag bumangon uli. Tungkol sa Benjamin, ay kanyang sinabi, ang minamahal ng Panginoon ay tatahang ligtas sa siping niya, siya'y kakanlungan niya buong araw, at siya'y mananahan sa pagitan ng kanyang mga balikat. At tungkol sa Jose ay kanyang sinabi, pagpalain nawa ng Panginoon ang kanyang lupain, sa mga mahalagang bagay ng langit, sa hamog, at sa kalaliman na nasa ilalim niya. At sa mga mahalagang bagay na pinatubo ng araw, at sa mga mahalagang bagay na pinatubo ng buwan. At sa pinakamarikit na mga bagay ng matandang bundok, at sa mga mahalagang bagay ng mga burol na walang hanggan. At sa mga mahalagang bagay ng lupa at ng kapunuan ni Yaon, at ang mabuting kalooban niyaong tumahan sa mababang punong kahoy, sumaulo nawa ni Jose ang kapalaran, at sa tuktok ng ulo niya nahiwalay sa kanyang mga kapatid. Ang panganay ng kanyang baka, na may kamahalan, at ang mga sungay ni Yaon ay parang mga sungay ng mabangis na toro, siya niyang ipantutulak sa mga bayan, lahat sa kanila, kahit na nasa mga hangganan ng lupa, at sila ang laksa-laksa ng Ephraim, at sila ang libo-libo ng Manases. At tungkol sa Zabulon ay kanyang sinabi, magalak ka, Zabulon, sa iyong paglabas, at ikaw, Issachar, sa iyong mga tolda. Kanilang tatawagan ang mga bayan sa bundok, do'y maghahandog sila ng mga hain ng katwiran, sapagkat kanilang hihitayin ang mga kasaganaan ng mga dagat, at ang natatagong kayamanan sa buhanginan. At tungkol sa Gad, ay kanyang sinabi, pagpalain niyaong magpalaki sa Gad, siya'y tumatahan parang isang leona, at dudurog ng bisig, sangpo ng baw ng ulo. At kanyang inagap ang unang bahagi para sa kanya, sapagkat doon natago ang bahagi ng gumagawa ng kautusan, at siya'y pumaroong kasama ng mga pangulo ng bayan, kanyang isinagawa ang katwiran ng Panginoon, at ang kanyang mga kahatulan sa Israel. At tungkol sa Dan ay kanyang sinabi, ang Dan ay anak ng leon, na lumokso mula sa Basan. At tungkol sa Neftali ay kanyang sinabi, O Neftali, busog ng linggap, at puspos ng pagpapala ng Panginoon, ariin mo ang kalunuran at ang timugan. At tungkol sa Azer ay kanyang sinabi, pagpalain nawa sa mga anak ang Azer, mahalin nawa siya ng kanyang mga kapatid, at ilubog ang kanyang paa sa langis. Ang iyong mga halang ay magiging bakal at tanso, at kung paano ang iyong mga kaarawan ay magkagayon nawa ang iyong lakas. Walang gaya ng Diyos, O Jeshurun, na sumasakay sa langit dahil sa pagtulong sa iyo, at sa himpapawid dahil sa kanyang karangalan. Ang walang hanggang Diyos ay iyong dakong tahanan, at sa ibabay ang walang hanggang mga bisig, at kanyang itinutulak sa harap mo ang kaaway, at sinabi, lansagin mo. At ang Israel ay tumatahang tiwala,
ang bukal ng Jacob na nag-iisa, sa isang lupain ng trigo at alak, oot, ang kanyang mga langit ay nagbababa ng hamog. Maginhawa ka, o Israel, sino ang gaya mo, bayang iniligtas ng Panginoon, ng kalasag na iyong tulong, at siyang tibak ng iyong karangalan. At ang iyong mga kaaway ay susuko sa iyo, at ikaw ay tutungtong sa kanilang mga matataas na dako.